sabi na ng iba. Kung mahal mo siya ay hahayaan mo. Welcome back to my channel. It's me again, Jennifer. Ayun guys, na-miss ko mag-video kasi in the past few days, medyo hindi ko natutukan tong channel ko dahil naging busy ako sa business ko guys. Dumami yung inquiries, so syempre priority natin yun. But I'm happy I'm back. And guys, for today's video, ipapakita ko lang yung headband haul. Then, ito-try natin itong mga headbands na to guys. So, let's get started. Ayun guys, bago ko simulan, kung first time mo sa channel ko, welcome. I'm encouraging you to subscribe. Click the red button down below. Like, and hit yun na rin po yung notification bell so you will always updated every time I upload my video. Okay guys, so I will start in color yellow. This one. Actually guys, I think these are 12 pieces. But each color meron siyang tigdadalawa. So yung total color niya rin is 6 lang. Kasi yun, katulad dito, pares-pares siya guys. Yan. Dalawang pink. Dalawang black. Yan. And dalawang blue. Ito po. And oh! Tatlo pala yung red. Bali yung color red, 3 pieces. Ayun. And itong silver, ito, dalawa din. I think nagkamali yung packaging nito kasi isa lang yung yellow. Siguro dapat eto, dalawa lang. Pero naging tatlo. So anyway, hayaan na natin yun. So mag-start pa ako sa yellow color. So, try natin. So yung style po na una is simple lang. Ilalagay lang natin siya dun sa top. Ito siya guys. Cute. And next natin guys, itong color block. Color block. Ayun. Then, lalagyan ko lang siya ng style. Ang gaganda. So, ayun. Pero na siya sa ponytail ko. Tapos sa damit kong suot. Ang galing. So, yan siya guys. So, pwede natin gano'n. Style natin. Kung mahaba yung buhok mo, mas maganda siya. Okay, next po natin itong color pink. Ang dami ko sanang gustong gawing style. Pero limited lang yung aking ponytail lang natin. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니
사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것. So next po natin is yung color silver. 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. Color red. 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파. 어쩌다 너와 나 Guys, 이렇게 this is a color 잊혀진다면 다시 yung 사랑할 common 수 lang natin. 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지. 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. So, headband. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. Ayun guys, ang cute ng color yellow. So, ito yung pinili ko for end of my vlog. That's all for today guys. Thank you for watching my video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe mo na yan. Like, comment. So, hit nyo na rin po yung notification bells. You will always updated every time I upload my videos. And I will see you soon on my next vlog. Bye!